Next na kayo kuha na kayo ng kado niya.
Grabe naman. Manis Siguro, yun, di di ba? ba? Siya. Kulang ng isa. Si George. Uy! Ay! Ay, kualitas. Nice one. Speed. Sinip-nip ko na lang. Out! Laon mo niya. O, tapi lang ko. Gam-gam ko. Nice one. Grabe naman ka siya. Ang gusto naman. Parang makakar ka na rin. Patay na. Hoy! Patay na. Kinaba ko. Sasabi mo. Set ka pa. Araw-araw eh. Nice one! Ganda. Pinapang kasi. Patay na. Mali. Left. Kulang na taas ng pa. Score low.
Out! Ay, 9 all? 7. May pantalo na kayo. Wow! Dahil kay Ay. Kulang na
Ay, sayang. Last love. Ay, lagyan mo natin kasi pangalan namin.